Ako, suggest ko rin pala is pag gusto nyong palinis yung CR nyo or parang pinaka medyo magandang applyan for the floor tiles is yung tinatawag na ito, in-applyan namin siya ng chemical eh. Ito yung chemical. So, ang tawag dito namin, mostly ginagamit ito ng mga building engineers, facilities engineers, step off. So, ang chemical na to, mostly is magandang i-apply sa flooring ng CR. Lalo na mga pag, siya, tiles. Ayan. Kung napansin nyo. Medyo tuminis. Creators, again, thank you and sa pag-follow ng page ko and YouTube channel. Bye!